Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Update tayo ngayon kung ano yung ginagawa natin at ano yung natapos para ngayong araw. Samahan nyo ako ngayon, tara. So ito na po guys yung kabuuang tsura ng ating mismong project. Yung ating first floor, tsaka yung ating second floor. Bali okay na po yung ating mga grills dito, na-install na rin natin, and then isa pa rin na pininturahan na rin natin. So kulay itim guys yung naging pintura ng ating grills dito. Ayan, so kulay itim siya. Pininturahan na natin. Ayan. And then dito sa loob, pasok tayo. Ayan. So dito sa loob guys, nagtatalis na tayo sa ating walling. So ito guys yung ating naging design para sa ating walling. Ayan, so ito yung mga deco tiles. Ayan. And then yung sa ating wall dito sa ating kitchen. Bali, ito yung tiles natin. Parang siyang marmol. Ayan, so granite yung itsura niya. So ito. Bali sa taas, and then meron tayo itong kisame para sa ating exhaust fan. So naabangan na rin natin. And then ang ilaw dito is pin light, 4. Tapos ang center light. Tapos lalagyan na rin natin ng street light. Katulad din guys sa ating living area. Ito. So ganoon din yung gagawin din natin. Ayan. So ito guys yung ating design para sa ating walling. So saksakan para sa TV. Ayan. So hintay-hintay na lang tayo malapit na matapos itong ating project. Okay tayo sa taas. Bali kompleto na rito guys yung ating rito pinapaspasan na natin para matapos na. So minamasilyahan na natin dito. Ayan. So ito pala si Kuya nag-dispat na. So Kuya Mar. Ayan. So dispatan na yung ating gabay sa ating hagdanan. Ayan. So dito tayo po para kita. Ayan. So dito tayo. So guys. Bali at tubular lang din po yung ginamit natin dyan. 1x2 tsaka 1x1. Pinturado lang lalagyan siya ng lucky primer. And then bahala na kung anong kulay ng pintura yun. So pataas siya guys. Ayan. So dito lang yung design ng ating hagdanan. So straight siya rito, meron siya rong poste, then diretso ulit yung kanyang bakal para sa ating 1x1. Ayan. So and then yung ginagawa ko kanina rito, yung sa ating kwarto, tinatapos na natin ito. Bale, yung masilya natin dito is ikalawang patong na. So, isang patong na lang para malihan na natin. And then, after yung maliha, next yan is papatungan na natin ng flat. And then, pintura na. So, bale, yung kulay ng pintura sa ating mga kwarto is sa kulay yellow. Sabi ng ating kliyente. So, hindi natin sa taas ang kisame. Di ko pa na tatapos. Kuha na meron pa siyang mga ulta-ulta. So, titik-tikin natin, papantayin natin yan. And then mamasilyahan, so papakinisin din natin. Ayan. So yun lang guys, so in-update ko lang kayo kung ano yung naging accomplishment natin para ngayong araw. Sa mga di pa pala sa akin subscribe, sana guys sa supportahan yung channel ko, i-click notification bell para sa aking video. Dito lang muna and see you in my next vlog. Thank you.